Hi, welcome back to my channel. So, I hope na okay lang kayo dyan. Don't be stressed. Just be happy. Let's enjoy our life because life is too short. So, let's enjoy. But before we enjoy, I'm just eat the kan the paniod to like this or rice cooker. So An hour later. So I'm done. So I'm just drink the water first. Ano siya mga kaupangan nung, bakit the way I'm drink water, na ano ako na natukan ako dito. Ang sakit. Oy. Ah! Sa hindi niyo natatanong, if you don't ask me, this tattoo is inspired of remember you're such a remember there's a star here. So ano lang, out lang ako siya, pero idol ko kasi si Baskinda, guys. So for today's video, ako lang mag-isa sa bahay. Ay, Tagalog speak tayo ha. Ngayon ha, Tagalog tayo. So okay. Ngayong araw na to, ako lang mag-isa sa bahay namin kasi sila mama, papa, may ginagawa sa dun sa kabilang sitio. Kaya, wala sila dito, kaya ako lang sa bahay. Kanina is, gusto ko sanang mag-video, mga kaupaw, kasi nagpahina kami, like bayanihan ba, yung tulong-tulong, kasi, di ba, like that. So, plano ko kaninang umaga, mag-video sana ako, ipa-vlog ko siya, pero, sad to say, lubat pala yung cellphone ko, hindi ko na-charge, kaya kanina pagising ko nag-charge ako, kaya hindi pa na po na nagpahina na kami, kaya ganun lang, hindi ko siya na-videohan. So sayang, kapag uli ko sa bahay, nahugas ng plato, and then naligo, and then nalinis ng bahay, pero ngayon lilinisin ko pa rin tong bahay to kasi hapon na. Time check din. Wait lang mga kaapaw ha, kasi titignan ko tong hindi naman makita. Ay, alas 12:08 na pala mga kaupaw. So malinis ako ng bahay ngayon kasi uuwi na mamaya sila mama, diba? Gusto ko wala silang maabutan na dumi sa bahay. Ito pala balon ko kanina. Pupunta sana ako ng sa bahay ng ate ko, pero hindi na ako nagpunta kasi tinamad na akong magpunta. Pero mamaya pupunta ako kasi mag-post ako ng video sa aking YouTube. So banat day. So ano lang, grabe no, grabe si YouTube, nilalagasan pala yung subscriber natin kapag tumataas, bumababa, pinapataas. Bakit naman YouTube, uy? Ang hirap, alam mo, ang hirap maging char. Ang hirap kasi ang hirap mag-vlog. Ang hirap hanapin yung mga taong mabubuting loob
na nagsasubscribe. Mahirap hanapin yung mga taong nakakaintindi sa atin. Tsaka, ang hirap kasi yung feeling na ginagawa mo, kailangan ko, oh my God. Tsaka, kasi ginagawa ko to para sa mga tao, ginagawa ko para sa pamilya ko, ginagawa ko to para sa lahat, pero hindi ko na kainisip. Kailangan ko, oh my God. At try, before, nung hilakan man ang Diyos ko. Sana YouTube, hindi mo na ako lalagasan ng ng subscriber kasi ito kasi YouTube, ginagawa ko to para sa lahat ng tao. Paano ko tutulong kung wala pa akong pera? Paano ko tutulong hindi pa ako sikat, diba? Tinutulungan ko na pa ang natutulungan ko ngayon ang pamilya ko pa, diba? So, may community kasi ako, YouTube. Sana po tulungan niyo rin po ako, diba? Kasi may community ako na gusto kong tulungan someday kapag sisikat na ako, pag may kumikita na ako na itong YouTube ko, diba? So, ito lang hangyo, anong Tagalog sa hangyo hindi ko alam kung ano yung Tagalog sa hangyo nagmamakaawa ako na sana po wag muna, di ba? Pwede naman akong lagasan YouTube, pero doon na sa marami-rami na yung subscriber ko kapag aabot ng KK. Pero sa ngayon kasi 150 pa yung subscriber YouTube. So sana naman please wag mo na akong bawasan. Hindi mo ba ako gusto YouTube? Kasi gusto kong YouTube. Gusto kita YouTube. Pero ipinapakita mo kasi sa akin parang hindi mo ako gusto. Bakit? Dahil Bisaya ako? Dahil hindi ako marunong mag-Tagalog? I know how to speak Tagalog, but I don't like speak Tagalog. It's much better to speak English, di ba? kasi sinasabi ng ibang tao dyan na kapag Bisaya daw is hindi marunong mag-Tagalog. Excuse me, marunong kami mag-Tagalog mga Bisaya, pero yun parang bakikaw ba sa amin. Yon, YouTube, sana naman po. Sana, wag nyo na akong lagasan pa. Diba? So, lang. Pero sana po YouTube, wag mo na itong i-copyright kasi yung mga silingan ko kasi, ang hilig ng magpa-music, hilig magpa-radyo. Kaya, hindi ako makakuha ng time para mag-video dito. Ganun lang. Nandito ko sa bahay. Malinis ako mamaya, di ba? Ako yan noon, Yang may antipara ako yan, di ba? Ako yan. Charia. So, hanggang dito na lang po tayo, mga kaupaw na bayot. So, yun lang lahat. And then, don't forget to like and comment, and please share my video and subscribe to my YouTube channel, and please click the notification bell para always and parati kayong updated sa aking mga videos. So, love. So, bye-bye. I love you all. Thank you very much.